Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Itong ating almusalita sa araw na ito, January 6. Ang ebanghelyo natin ngayon ay Luke 4:14 to 22. Ako po si Father Luciano Felloni, Parish Priest ng Kristong Hari sa Diocese of Novaliches. Sabi ng umpisa ng ebanghelyo ngayon, Jesus acted with the power of the Spirit. Jesus acted with the power of the Spirit. Meron laging natutulak sa ating pagkatao para gumagalaw. It can be the power of the Spirit of God. Pwede ding yung paghihiganti. Pwede ding yung pagmamahal ng mga material na bagay, kasakiman. Pwede din yung hangat na ma-fulfill yung ego mo ay talagang makakaroon ng gantimpala, yung magiging praise sa sarili, papuri sa sarili, palagpagan sa sarili. Ano nga ba ang natutulak sa iyo para gumagalaw sa buhay? Anong nagbibigay sa iyo ng lakas, ng inspirasyon, ng tulak kapag ikay medyo mahina na, medyo pagod na, medyo struggling? Ano nga ang nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan to keep going in life? Kasi kung yon ay tama, tulad ni Jesus, kung yon ay yung Espiritu ng Diyos, then hindi ka makakamali sa direksyon, hindi ka makakamali sa patutunguhan, therefore hindi ka makakamali sa maparating sa buhay. Yung Espiritu ng Diyos ay ang lakas, parang makina na nagbigay ng kakaibang impulse sa ating na gumagalaw. Kung hindi Espiritu ng Diyos at Espiritu ng pride or Espiritu ng anger o Espiritu ng materialism ang naging makina ng ating buhay, we can go very far away mula sa dapang paratingan natin. And therefore, mamimiss yung sense of fulfillment, mamimiss yung sense of kaligayahan, mamimiss mo yung malalim na kapayapaan na Diyos lang ang makakabigay. Harinawa, ngayon, sa umpisa pala, on the first week of this 2022, we allow the power of the Spirit to be our engine. Today onwards. Kung nagustuhan mo ang video ito, pakiusap, share. Punuin natin ang good news ang social media. Gawin natin viral. Araw-araw ang salita ng Diyos. God bless.